Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon mga cuts, Nagbabalik na naman po si ERA Action Vlog Para sa si isa na ma-update patungkol sa mga latest get ng TVJ and Kadabercats Ngayong araw po ng Merkulis, September 18, 2024 Ito na, simulan na po natin Kanina nagkaroon ng aberya mismo sa sugod bahay During na sugod bahay sa barangay Hindi talaga nila marinig mismo yung isa sa mga audio po sa barangay Which is nagka-problem ng sandali lamang pero ito pala yung dahilan. Kasi maulan ngayon panahon. Medyo babasa yung mga gamit po nila mismo doon sa labas. Especially guys, kasi nagkaroon po ng technical problem mismo ng sandali dito po sa sugod bahay. Pero nasolusyon na naman po agad. And makikita naman po natin na nasa covered court po sila that time. So kaya medyo hindi din may iuwasan kapag live live airing ay nagkakaroon ng problem dito sa sugod bahay sa si barangay. And then the it guys. Views ko naman po tayo for YouTube channel ng TVJ at ng TV5 as of 1 p.m. Partial and official counts po ito para po sa lahat po ng mga doppercast. Ito lang po ay sa Sugod Bahay sa Barangay na views sa YouTube. So sa TV5 YouTube channel naka 28,000 views tayo as of 1 p.m. ng Sugod Bahay sa Barangay. Sa TVJ naman naka 76,000 po ang views po natin as of 1 p.m. ng Itbulaga. So congratulations TVJ dahil as of 1 p.m. pa lang yan ha. So hindi pa po yung kabuuan po ng count po yan. Habang naglaro ng Itbulaga, inadadagdagan po yan. 103,000 views as of today episode live Wednesday stay ng Itbulaga. So congratulations Tumber Cats. So mga nagsasabing maliit daw na yung pinamimigay ng TVJ dahil nga daw po mismo is hindi po sila nagre-rate. No guys papakita natin dito yung isa sa mga pinamimigay mismo nila sa crispy burger. So ito guys, may mga nani po na sumali sa crispy burger CDO, yung maglalatag po kayo ng mga niluto nyong pagkain, gawa po sa CDO product. So, lahat po sila may give pack, lahat po sila may papremyo. Yung nanalo, 5,000 ang papremyo. Yung natalo, 2,000. Not bad, guys. Diba? Instant 2,000 po yun. And magluluto ka lang. Ilalapag mo lang doon yung pagkain mo. Sureball, bon, may pera ka. At walang matatalo po sa TVJ. dahil yung mga ganitong papremyo, 5,000, 2,000, eh, na ibabahagi mismo. At nakukuha po agad po yan ng mga double cuts once na manalo po mismo sila dito sa barangay and also guys. Good news naman guys, this October, first week, kasi nung nakaraan, sinindihan po at pinailawan ng Giant Red Ball ng TV5 ng October 1st. So meron po sila isa sa mga pa-teaser po dito guys, sa post po ng TV5. At yan makikita natin dyan. Ang sabi po ng TV5, Christmas na dito sa Kapatid Network. Abangan ng pag-ilaw at pagkislap ng TV5 Red Bull mga kapatid. So kapatid, ang best time of the year paparating na. Get ready na sa lubugin ng saya sa TV5 Red Bull abangan. Malapit na po yan, napasilayan at pailawan po ulit. Gaya po nung nangyari dati guys. Sobrang nagtrending yung pailaw po ng TV5 dati last year. So, kumbaga guys, ngayon uulitin po nila ulit yon ang isa sa mga red Bull na talagang kitang kita mo kapag pumunta ka ng Reliance Studio. Yan po yung isa sa mga pinagdama laki po ng TV5, ang giant red Bull na yan. Na ngayon pa iilawan at gagawin Christmas ball para po uh, mas maramdaman po sa TV5 ang diwa ng Pasko. And also guys, ito so po yung isa sa mga pa-teaser and especially pa-countdown ng isa sa mga birthday ni Atasha Mulak. So, it's exactly one month and a half na lang po ang paghihintay. It's almost 48 days to go. May pa-countdown na mga po yung mga fans po niya para po sa birthday celebration ni Atasha dito po sa Itbulaga. So, mga guys, malayo pa lang, di ba? May pa-teaser na po yung mga fans para tandaan at patandaan po ng mga netizen at mga double cuts yung isa sa mga birthday ni Atasha. Siguro by November, basta mga ganong uh, months yung birthday ni Atasha. So, abangan daw po natin mismo yung pa-countdown po araw-araw ng kanyang mga fans dito po sa social media and then the same time guys so totoo nga po yung balita na kung saan mga lubabas na spekulasyon lubabas ng mga report about po doon sa isang head ng isang TV network yes, sa TV5 po yun at gaya po ng isa sa mga post na to ng kapatid insider Luchi Cruz Valdez Hanggang katapusan na lamang ba ng buwan, bilang hepe ng news department ng TV5, anyari. So kasi talagang nadamay po siya sa issue po ng isa sa mga manager, parang production manager and specialty guys, itong uh, talent na nag issue ng sexual harassment. So mga guys, meron po nabanggit po doon sa isang column and isang page, Ayan, nanabasa po natin na parang isa po si Luchi Cruz Valdez sa nadamay po mismo sa issue po na yun. Dahil di umano, sinabi niya daw po sa talent na itago na lamang po yung isidente ng pangaharas mismo. Isang production manager and especially guys, part po part pala po yun ng kanilang show dito po sa TV5. ba? Diba? So, makikita natin doon yung isa sa mga pangyayari na na sinabi at hala mismo ng talent po na yon na nagsumbong kirapitul po kung sino po at kung ano po yung sinabi po sa kanya ni Luchi Cruz Valdez which is parang ito po yung isa sa mga magiging dahilan kung bakit aalis po siya bilang jepe ng news department ng TV5 so ayun na guys so ito guys ha may palatandaan pa rin po ha, question mark pero medyo malakas na yung kutob po ng lahat na si Luchi Cruz Valdez na nga yung aalis po sa head and hepe ng news department. Nakakalungkot guys, napakatagal ni Luchi Cruz Valdez sa TV5 pero sa isang insidente lamang po ng harassment, eh, nadamay lang po siya siguro and especially guys, eto na po yung nangyari, di ba? Kaya mga sabi natin guys, malami uh, marami pa pong mangyayari pong about po sa balita po na to kaya antabayanan nyo po yung isa sa mga final decision and especially final report about this. So, kung mga guys, ito lamang po ay another speculation from Filipino Star ngayon dahil sa kanila po nagmula po mismo itong balita po na to na si Luchi Cruz Valdez nga ang isa sa mga tinutukoy ng mga blind items sa ilan pang mga pages and especially guys sa mga mga, mga nababasa natin mga false po mismo nila kaya sabi natin guys uh, nakakalungkot pero kailangan magpatuloy mismo. Kung ano man po yung magiging decision po ni Miss Lucy Cruz Valdez, tatanggapin po yun ng TV5. Tila ba nagulat naman po si Paolo Balesteros so na makita po itong kakaibang helmet mismo na parang Predatora. And specially guys, meron ding recording mic and stand mismo doon. Kaya talaga pinaglaruan po ni Paolo at ni Jose sa Sugod Barangay. So ito po yung isa sa mga nakakatawang ginawa po mismo nila kanina. And then also guys, talagang pil na pil ni Wally po. Mismo yung isa sa mga parang recording na makikita natin dyan guys. So talagang super kulit po talaga kapag nagsama po si Jose, si Wally at si Paolo sa barangay. Talagang super riot yung nangyayari at napapanood natin sa television. Iba kayo Jose, Wally and Paolo. Sobrang trending po lagi ang sugod bahay sa barangay. So yun lang guys yung update natin ngayong hapon na to. And thank you guys for nanonood audience see you for my next update video. Bye bye guys!